Saan pagdukduk ani? Dukduko na ni. Hello guys! Welcome back to my channel. This is Monamon Pinas. And today, sa araw na ito ay china-challenge ko yung sarili kong kumain ng maraming balot. Para sa'yo to Liz Lafang Channel. Dahil sa'yo, nag-crave ako ng balot. So, 4 lang yung 16 at 3 Pinoy. I will try my best. Go, go, go! Kainan na! Sige, una muna yung 16. So, by the way, I have here, so sorry, walang masyadong magandang setup kasi balot lang kasi talaga yung challenge ko tonight. So, suka at saka asin. So, try kong maubos lahat. Craving. Ko! Ay, saba ko. Gahi. Baligtad di ini. Ang dapat. See guys, I don't know how to open balots. So, napashay ko so, tapos, lagyan ng asin at saka suka. Hanghang. Ay, 16 ba ni? Hey, excuse me. Sarap ng suka. First pa ha? Ko. Di ka pwede ani. Wahe. Pinoy. Ang anghang sarap ng suka. Anghang na masarap. Ito, balot Pinoy. Fresh eggs. Tingnan natin. Coco, di ka pwede ani ko. Coco. Itlog lang.
Pangalawa sa number 16. Yeah, sorry. May sabaw pala to. Ko. Kapilian ko. Pangingay. Ko. Ang hirap palang kumain ng balot. Hi ko. Ang anghang. Ang kasama yung puti. So, hindi pala pwede kumain ng balot kapag walang drinks. Kasi ang anghang na suka. May pineapple juice. So, das sa Pinoy. Ko, di mahilabot ko ha. Hindi to saktong Pinoy, hindi naman to. Well, itlog lang. So, iba yung ano. Iba yung Pinoy sa kanila, yung nabili ko. Parang itlog lang na binubuhay talaga, fresh eggs. Ay ako. Ito na lang. Pang tatlo na ano, number 16. So, kumain ako ng minsan isa lang. So, ngayon, I tried my best to eat more than one.
aso sa kapitbahay. Ano ba yan? Hindi talaga ako palakain ng balot kasi hindi ko alam kung saan yun idikdik. Ito pala. Yung malapad pala. So today I learned. Uy. Dry siya. Ito na yung dinner ko, guys. Sa kapanood ko ng mga challenge sa balot, mabili tuloy ako ng balot. Pero yung Pinoy, ayoko ng Pinoy. Hindi naman siya Huwag na siya giluom, gilumlum. Uy. Ano lang yung, yung shell niya. Puro puti na. Last one! Kaapat na balut. Dry. Number 16. Nadi shake ko. Nasuka. Craving satisfied. That's it, guys. Only apat na 16 at saka dalawang Pinoy. Kaya ko ng Pinoy na to. Hindi naman ganyan yung Pinoy dati. So,
Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.